Good evening mga kasinggil. Andito yung mga professional billiard player ng henerasyon. Ito po si Master Erica Ong. Yun. No. Napakagaling. At ito naman si Master Billiard Chantal. Galing. Guys, masok. Numero 11. Ito naman si Master Raisa May. Pumasok ang 13. Napakagaling nila guys. 13. Ayaw di ma. Nablay si Master Raisa. Ito si Master Little Erica. Nag-iisipan niya pa kung anong titiray niya. No. Sablay na naman. Yun, walang tinaman si Master Chantal. Nag-i-spot ngayon si Master Raisa May. Pero itinutok niya. Yun, pasok pa rin ang 6 kasi itinutok niya ang 6. Ako kabayad sa kumpisa no. Okay guys, hanggang dito na lang at sila po ay tinatamad ng tumira. Bye bye.